Ngayon tayo guys. Guys, kain. Imbutido yan at daing. May gatas. Kanin. Kain tayo guys, kain. Kain tayo. Guys, kain tayo. Kain. Kain na. Kain na. Imbutido yan. Yan. Ang kain naman ni Kailaw. At daing. Diba guys? Yan man ang ulam ni Kailaw. Nihingal pa talaga si Kailaw. Guys. Ay. May higa pa talaga.